hope everyone's are doing great or doing fine. So welcome back to my YouTube channel. This is me, Faith Love Love. So for today's video, as I promised, I am going to have another unit for new picture. This time mga ka-friends, meron ako ipapakita sa inyo na light truck, isang light truck. So to watch my videos until the end and sabay natin i-check yung unit. So tara na. So this time it's Mitsubishi Canter, a light truck. Engine niya po mga ka-friends 4M40. Yan. Tapos 12 feet. 12 feet yung kaha niya. 12 feet mga ka-friends, 'di ba? Ang taas. And then, yung sa likod, check nyo sa likod, double tire to mga ka-friends, 2-wheel drive, 5-speed. Yan, check nyo. Tapos sa loob, meron na tong complete tools like tire wrench, jack, handle. Tapos yung stereo niya mga ka-friends, USB type. Yan. Yung tire, it's a double tire mga ka-friends. Double tire. You can get this mga ka-friends through installment and cash. Pag hindi kayo makapag-cash, hanapan natin ng paraan para sa installment nyo. Just contact me para mabigyan ko kayo ng details kung paano nyo makukuha, kung paano kayo mag-a-apply through installment basis. Okay? Meron na tong 1 year free registration with PPL insurance. Tapos meron siyang MRC din, motor repair contract. Meron siyang warranty na 1 month engine warranty. It's a Mitsubishi Canter, mga friends. Yan. Okay. Pwede to sa pang negosyo niyo mga friends kung meron kayong construction business or any business na need siya na mas malaki yung unit. Pwede to. Mitsubishi Canter. Yan. So yun na mga ka-friends. Just contact me ha. Huwag lang kayong mahiya na kumontak. Anyway, ilalagay ko yung contact details ko sa last ng video na to. Yun sa end na part. And I hope na-enjoy kayo or nagustuhan nyo yung unit mga ka-friends. Ito ang unit na isang Mitsubishi Canter. 4M40 yung engine niya. Yan. Okay. So, yun lang po muna mga ka-friends. Until next time para sa ibang unit na naman. And then, please contact me, okay? So, hope you guys enjoyed. Please watch, subscribe, and click the notification bell para ma-update kayo sa new videos ko, okay?
So, God bless everyone. Stay safe, okay? So, bye-bye!